Mga katoto, andito na kami ngayon sa Nathan Road at waiting kami sa bus na pick up sa amin. At habang tayo naghihintay, andito yung mga kasama din natin sa IMJ. At the same time, mga ano natin ito, mga kababayan. Good morning mga katoto. This is our second day dito sa Hong Kong and today is November 9. At ang lugar na pupuntahan namin ngayon ay ang Tram. So kasama ko ngayon yung ating mga kasama sa biyahe. So we're going to take a bus dito sa area nito going to MTR. Then pagdating sa MTR, sasakay na kami ng train. So ito yung mga kasama natin. Koy. Kaya magkasama natin yan. Sige po. So ito yung kagandahan dito. Kasi adventure na, at the same time mapag-aralan mo kung paano talaga sumakay ng mga bus papunta sa lugar na iyong pupuntahan. So, mas maganda itong DIY dahil matuto ka talaga. Unlike doon sa mayroong mga tour guide na wala, susunod-sunod ka lang, sayang naman. So, it's about time na matutunan natin ang ganitong mga pamaraan para sa sunod na panahon, pagbalik natin dito, alam na natin. Mas maganda talaga mayroon kang octopus card individually. And then if wala namang octopus card, pwede kang magbayad, ilagay mo lang dyan. So from this station hanggang MTR, we're going to pay around 4.5 Hong Kong dollars. So we're now inside the bus. Let's go. Only me or Okay, no problem. pinapakita lang. Okay. Ang ano nyo ma'am, meron kayong 150 yung laman. Tapos naka-deposit yung 50. Just in case na ibabalik natin, kunyari 100 pa yung laman, makakuha lang din natin 50. So thank you tour guide. Thank you. Para tapos na natin. So mas convenient talaga na meron kang
card na tinatawag ng octopus card. Hinahanap ko dito yung pusit card pero they have only octopus card. 1,000 eh. 280, 150 sa 500. Alright, so let's go. Dati sasakay na tayo. Oh, pasok. Jem, pasok Jem. Please. Right mga katoto, andito na kami ngayon sa Nathan Road at waiting kami sa bus na pick up sa amin. At habang tayo naghihintay, andito yung mga kasama din natin sa IMJ. At the same time, mga ano natin ito, mga kababayan. Alright. So our pick up time is around 9 o'clock. At ang panahon po ngayon dito ay medyo umuulan. Pa-tolerable lang naman ang ulan. Kakayanin lang kasi kukunti lang ang ulan. Right now mga katoto, on the way na kami sa Big Tram at nasa bus kami ngayon. Ito yung ginagamit namin going to our destination. At habang kami ay bumabiyahe, andito yung tour guide namin explaining about Hong Kong or anything facts about Hong Kong. One piece shrimp dumpling. Okay. 10 items. 10 items. Okay. 10 items. Inside, they have five noodle. Yeah. And sweet soup. Dessert. Sweet soup. Okay. So happy, more than 130 years. Right, so we're here. Big Tram. Dito sa gilid natin, sa ating kanan, makikita natin ang old gear na ginagamit ng old tram. At ang old uniform na ginagamit ng old ticketing system. Ang peak ay madalas na tinatawag na pinakakahangang-hangang destinasyon ng Hong Kong at ang paglalakbay pataas ay maaring halos kasing spellbinding ng tuktok. Binuksan ang Peak Tram noong 1888 para sa paggamit ng British Governor at ang mga residente ng Peak. Ngunit ngayon ay maaari itong tangkilikin ng lahat bilang isa sa pinakamatandang funicular railway sa mundo. Ang paglalakbay ay tumatagal ng humigit kumulang 8 hanggang 10 minuto at isang visual na karanasang dapat tandaan habang ang mga skyscraper dumadaos-dos sa tila imposibleng mga anggulo habang umakyat ang tram.
At pagbaba mo ng train, napakadami mga souvenir na pwede mong bilhin sa lugar na ito. We are now at the peak. Oh, malamig. Mahangin saka malamig. Ayan sila, mga turista sa Japan. Sa Japan? Sa Hong Kong pala. Kala ko na sa Japan tayo. Galing kasi ako ng Japan last week. Kaya naisip ko pa Japan. Hong Kong na pala ito. Oh, ang lamig. Ang lamig. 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 Parang nasaan tayo? Okay, everybody. So right here we stay about 40 minutes. 40 minutes. Alright. And what is your time? 9:42. 9:42. That means we stay until 11. 10:22. Which part? Here? Okay, we stay until 10:22. Alright. Yeah, where we meet, can you see? 7-Eleven. Yeah, 7-Eleven, About 10:22, 7-Eleven, 7-Eleven. Alright. At this point of time, pinuntahan namin ang The Central Mid-Levels Escalator na kung saan ito ay may habang 800 meters at binuksan ito noong 1993 and known as the world's longest outdoor covered escalator. After crossing the longest outdoor escalator, narating namin ang The Central Police Station. Just behind you. Okay? That is the And left hand side, the building with the bricks, okay? Our central magistracy. Courthouse. Guardhouse. Yeah. And behind me, this is the barrack block, okay? And you see a stairs in front of you. You just pass through the stairs, you will find the prison behind the prison, okay? Yeah, photo. Photo, hindi biko. Luto mo kami. puro pagkain na naaalala namin. Brief introduction of the temple. The temple since 1847, more than 170 years, and mainly worship the god Man and Mo. God of Man in Chinese represents God of literature. Literature. Yeah, literature. If you are working in an office, you want to have good promotion, you worship God of literature. If you have examination, you want to have a good examination, you also worship God of man, God of literature. Okay? Even if not Another God is God of Mo. In Chinese represents God of martial arts. martial arts. Yes. If you are policeman, you worship God of Mo, God of martial arts. If you are doing the business, you also worship God of Mo, God of martial arts. Okay? And usually some of the gangsters, they also worship God of Mo, God of martial arts. Okay? First compartment and the second compartment worship another two gods, God of mercy and God of the sea for fishermen. Okay? And the third compartment, just like a cemetery. Oh, Cemetery. Okay? cemetery. Okay? If you interest, let's go. Ang next destination namin ngayon ay kakain ng mga dim sum. Mga katoto, ang ganda ng structure. I appreciate the design of this building.